Hello guys, welcome sa another video natin dito sa RGTV. Ayan guys, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dahil busy tayo. Kaya ngayon, pwede na tayo ulit bumalik sa pag-vlog. Ayan guys, pupunta tayo sa Malico, San Nicolas, Pangasinan. Mag-rides lang tayo, short ride lang to guys, para malibang din. Guys, sabahan nyo ako. Tara. Malico. Ganito yung daan guys, hindi ko na simento. Malico, guys, huwag masyadong mabilis sa mga kurbada, madulas guys yung daan. Dumigiwang yung gulong ko sa likodan, sa likuran. Pa kasi buhangin dito sa may kalsada guys, kaya sa pagpupunta dito ingat lang, magpasadang mabilis. Safety first muna tayo guys. Kagaya nito guys, daming buhangin sobrang taas. Mga sasakyan mo, hihirapan umakyat.
kadalasan kayo may nakalagay ng Malico. Ganda. Dulo na ito guys, Nueva Vizcaya na. Parang ito yung boundary ng Pangasinan tapos Nueva Vizcaya. So yung pwede magtanong? Ano po lang sir? Saan yung may nakalagay na Malico? Diyan po, malapit na po dyan. Malapit na po? Opo. Okay po, thank you po. Sige po sir. Ingat din po. Ayan. Malapit na daw. Parang ang alam ko guys, yun na yung boundary ng Pangasinan tas Nueva Vizcaya eh. Yung may nakalagay na Malico. Tas na pumunta ako dito guys, dito kami dumaan, galing kami ng Topas del Norte sa Sea of the Clouds. Ito ginagawa pa lang ito noon guys, halos hindi pa simentado noon guys. Yung ibang kalsada ano noon. Dito tayo. Welcome to Malico. Guys, sa wakas narating din natin dito sa boundary. Baba na tayo guys. Bababa na tayo. Right step ups. Sana all na pag-hiraw. Wala sa plano mag-rides guys. So nabuboring ako sa bahay, walang ginagawa, kaya rides na lang para may content tayo. Yan guys, dadaan tayo dito oh. Punto tayo dyan oh. Nakapasyal tayo. Pagkain.